Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Meron ka pa bang natitirang lechon dyan sa ref mo? O meron bang nagbigay sa iyong kapitbahay? O nag-uwi ka ba mula sa isang handaan? Halina't i-prepare ang mga sumusunod. Leftover lechon, 1/2 cup na toyo, 2 pirasong sibuyas, 1 tablespoon na pamintang buo, 8 pieces na dahon ng laurel, 1/3 cup na brown sugar, 1/3 cup na suka, 2 pieces bouillon cubes, 1 teaspoon na asin, 3 to 4 bottles ng all-around sarsa. Isa lang na sa apoy ang ating lechon, ito po ay 4 na kilo. Dami no? At maglagay tayo ng hot water, 2 to 3 cups depende sa dami ng lechon ninyo. Ilagay na ang toyo, sibuyas, paminta, at dahon ng laurel. Kayo mga ka-MU ko, aling part ng lechon ang paborito ninyo? Please comment below! Lagyan na rin natin ito ng asin. Takpan at pakuluan sa mahinang apoy sa loob lamang ng mga 10 minutes. Ilagay na ang ating brown sugar, suka, dalawang pork cubes. Magkaiba ang kulay kasi yung isa chicken cubes. Ito na lang kasi ang natira. So, dapat 2 pork cubes. Ito po ay optional po lamang at gumagamit ako nito pag may mga handaan. Takpang muli sa loob ng 5 minuto. Ilagay na rin ang ating all-around sarsa. Ito rin yung ginagamit na sauce para sa mga lechon. Haluing mabuti. At huwag kalimutang tikman. Kulang pa ng all-around sarsa kaya i-adjust natin, dadagdagan natin. So mga ka-MU, nasa sa inyo kung gusto nyo yung medyo tuyo o yung medyo may sabaw. Takpan natin muli at pakuluan sa loob ng 5 minutes. Ang bango. Narito na ang ating Lechon Paksiw. Lagyan na natin ng sauce. Sabaw pa lang, ulam na. So mga ka-MU, hindi na natin ginisa ang ating lechon paksiw. Yung iba ginigisa, pero ako hindi ko na siya ginisa para less oil na rin kasi 'di ba, oily na rin ang ating lechon. Napakasarap. Natatakam ka ba? Kilig! At syempre, hinay-hinay lang po sa pagkain nito. Lalo na mga lolo't lola.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!